Ma'am Mary Antoinette A. Bailoses, to the faculty and staff, and also to our fourth-year class advisors, to our graduating class, and also representative from our class 2020 and 2021, and more importantly, our parents and our guardians. Mayad nga aga sa tanan. Mayad pa natin aga? Sige. So, tulad, no, pagka-istoryahan natin, hambal, balanda nga, papunta pa lang tayo sa exciting part, no? Especially sa ating mga graduating students, no? Ang ating exciting part, which is our graduation and also our baccalaureate mass. So to begin, so let's have our opening prayer. We have our singing of the Philippine National Anthem, our Isetyu hymn, and Lihon hymn on the record. So everybody is requested to stand for this. Thank you so much, Ma'am Eliza. Kaya din yaga sa tanan. Namang pagkay na si Ma'am Eliza kung mayan ang aga nyo. Sigurado gini, no? Rapid na lang mag-abot sa finish line, no? Sigurado, kita pa excited, kita tanan-tanan. Kung kamaan, kita isip kang tanan ng mga grasya na bago natin sa pihak ang mga kalisod nga na tubang ta. Sigurado, kita pumayad ang aga natin, no? So, antes sa kumag-umpisa, congratulations, ka natin tanan. Congratulations! Hindi lang sa ginapabot-abot natin sa 13, no? Kag sa 12 nga dyan. Kundi, congratulations kay katindog ang kita, kagapungko ang kita, bisan nga nag-masyar ka natin si COVID. Whether nakapitan ka ni COVID o kung ay survivor kita tanan sa tanan niya kalisod niya ginhapit ni COVID ka natin. So, pasalamatan ta Ginoo, kami congratulate ang kaugalingan ta kay naging strong kita pagtubang kay COVID. Kag natigayon bagid kang aton kabataan sa bulig ninyo, sa bulig ng eskwelahan, ang anda nga mga handog nga makatapos kang anda nga edukasyon kag di sa 14, hanala ko bika 14, sa 13, kundi mamarcharan sanda. Darwa kita katuwing kag gintago ni COVID, hadlok kita. So for 2 years, huwag kita sa in-person nga commencement exercises. Huwag kamugid ang pinakadibuinas nga batch. Here we are, back again sa pag-enjoy together kang kinabutayan kang aton ng mga kabataan. So, in behalf sa editor nga gusto mandaan nga mag-istorya kapin pagit sa aton nga maginikanan kag mag-graduates, pero gintawag sa isa ka importante nga meeting para nga padayon patigayunon ang mga proyekto diya sa eskwelahan nga igakaugwad pagid kang aton eskwelahan para sa benepisyo kang aton kabataan. Hindi naman siguro kamo matingala, no? Nagintawag kamo aga nga dyan para sa pulon kag makighinunanan parte sa mga importante nga bagay para sa aton nga kabataan sa aton nga graduation. Kay bisan tuod nga mga bata natin nga dyan daw mga kumbaga of legal age rin, mayor di edad rin sanda, pero mananatan sa aton nga kultura na ginatawaan gihapon balor hanggan nga kabilinggan ang huna-huna kada mga desisyones sa aton nga ginikanan. Kag manan ko ang kabataan natin nagakilala gyud kang inyong nga contribution sa anda nga mga matapusan, no, sa bulan na dyan. So amuran nga lidya kamo kag nagapasalamat gid kami sa inyo padayon na pagsuporta sa aton eskwelahan. Kay kun way kamo nang gasuporta, sigurado gid ang handom kang aton mga kabataan nga dya laban gid sa tunaw, no? Kay di dyan kamo ang pinakapag-an nga harigi para sa handom kang inyong mga kabataan. So hindi gid ako magsyadugid ka buhay kay sigurado ako ra ang mga istoryahan kabay tanan kita nga mga ginikanan kag mga guardians magpartisipar kag mag-amot kung may mga ideya kamo nga gusto i-present. Hindi man kamo magkatahak
Kaya nga ito eskwelahan, nabirugin na nga niya administrator, si Sir Julito Aligay, bukas gid sa tanan ng mga ideya, gina-presenta ka na. Okay? Sige, thank you everyone. God bless us all always. Remaining information para sa aton nga graduating class kag para man sa aton nga parents or guardian. So, may request, we have Ma'am Sarah Jane Sica Marino. Siya is in charge sa aton nga baccalaureate class to present to the concerns. And also the graduation. Mau, mergada. Ratan na. Dogo pang duwa-duwa, pa no sa country, dali na lang. Sana nakasimana. Okay, so sa liwat, welcome po. Ang tanan na ginikanan, after 2 years, kabalik naman ko sa eskwelahan, doon namin man ang feeling na magbalik sa Isat Julian Campus. Hindi ko makita yung room nyo, kaya may mga mask ka mo. Okay, sige lang dito pagbula kay bawal. Okay. So, ako ang una mas pick, kaya daw, diyan ka na ng highlight ka mga aktibidades para sa graduation. So, may dalawa ka parte ang assignment ko. Isa is the graduation ceremony, and the other one is baccalaureate mass. Sa akin ko dito, ginuna ko daan ang baccalaureate mass. Pero samtang kapuko ko dyan, may tiunahan ko dyan. This is the graduation ceremony. Unahan ko lang anay dyan, kay may information, dissemination ako nga inyong paabot kaninyo tanan base sa office memo nga gindara kagintao ka natin agad dyan from the office of the university president. Is scheduled sa July 13. Pwede take note ha? Si man na siya na kita. So, para papel kag ballpen kag pwede ka take down notes. Kabataan nyo, anyway, mag-upisa kami practice sa room-an, di ba? Tunog sa room-an, i-remind ko man sa every now and then. Pero mayaday talan, nagapamati ka mo, so at least man anyo. Hindi ka mo matingalay sa magbalik-balik sa naanay. So again, ang graduation natin is scheduled on July 13. That is Wednesday next week. Okay? Kigamay na lang nga, konting kembot na lang. And sa schedule, it's at 2 p.m. Alas 2 sa hapon. Kung may mga changes sa schedule, kay siyempre ginaangan-angan pa naman ang mga reply ka atin nga academic nga mga officials kag atin nga speaker. So far sa talad, alas 2, kag ang atin venue hindi didya. Kay hindi kita kaigo sa graduation kundi didya kita. So ang atin venue dito sa atin nga municipal gym. Okay? So, kasi ito kung ay din sandaran dito kita, municipal gym. Now, may processional pag-umpisa ka graduation ceremony. But sad to note, ang ating ginikanan, spectators lang, as practice. Okay? So sa graduation, waay di ginikanan nga magpungko sa kilid kakabataan. Because ang ating nga mga activities ag seremonyas para lang gid sa graduates. Kasi masabat ang ginikanan, di ba kita man roll, ma'am? Sa aga, tawan ta ka mo roll. Pero sa hapon, spectators lang gid ang ginikanan. Okay. Now, di dyan, may ginakaptan ko ang bago kagina nga guidelines. So, unahan ko ang dress code. So, sa mga graduating pamatik palihog, male na kung lalaki, plain, light. Pero please, hindi lang magamit puti. Kaya ang puti is not a pastel color, pero ang puti is, no ganyan? Ay, wala lang nakan, estudyante, art up sa bat. Ano ganyan, puti? Ipatanda rin. Bagkati color ang puti, di ba lang? Ano ganyan, puti? Why, hindi ka sa bat? Eh, pamawigan, the grades, no? Yan, hindi siya graduate sa amin kulis. Neutral. Na, ay, dili mamno, nagkakita ko, nagkakita. Neutral na ang black, ang white, nag-lecture of takan dyan, ang gray, ang brown. So, palilagay, hindi na, pastel. So, pastel, ano sa nakara? Pink, blue, yellow, green, light lang galing. Mint green, pink, light yellow, powder blue, na mga mamura. So, kung mabakal ka mo, bakal lang na anti-loose out lang. Kay light lang ha, iwatan ko. Kaya mura sa office memo, dyan mo,
plain. So, di pwede checkered kasi masalaan kita nga. Sakay sa kabay. Pastel colored, long sleeves, with appropriate necktie. Kaya anong necktie appropriate mga ginikanan? Labag ha, bow na dyan ang necktie labag. So sa necktie, itanawan nyo lang nga ang inyong necktie nag-coordinate sa inyong long sleeves. Mananarang kabataan nyo, lagi sa nanak yan, art pa. Okay? So coordinated. So, halimbawa, pink, you could have maroon, kag may design ng imo necktie, okay lang. So, ang necktie, kung may mga design, okay lang. Hindi lang bata-bata, Mickey Mouse, ha? Si Mami lang Mickey Mouse, ha? So, hindi lang Mickey Mouse, hindi lang si Snoopy. Ito sa'yo, mga nagagawa dyan naman, tapos si Snoopy, nang magagawa dyan sa liog na ang tie. Okay, next, black pants. Liog lang, nabutang dyan. Black pants, shoes and socks, black ratanan, with official cap and gown. Your gown is your academic gown. That is your toga. Kabay pa nga ang tanan nga mo graduate, naka-order na kamo toga ninyo. And please, plansahan nyo ang toga. Kaya subot man nga, gasaka kamo sa babaw stage. Gaagi kamo sa tubang kaatin nga, presidente, ginalagas kamo ka plancha. Ayos? Okay. Next, female. Abidawi ang dress without collar. Mami sa white collar because sa academic gown, my dear students and my dear parents, hindi kita pwede nga nagagawa ang ating collar sa inyong academic gown. Dapat sa tsura ninyo, daw pinabayuan ng kabukatoga. Okay? Ang kalabagan na dapat either knee length hanggang tuhod or midi. Magambal kong midi, hasta sa pusog-pusugan. Pero kinanglan, hindi gid maglapaw ang inyo bayo, halin sa collar, paadto sa slave, paadto sa labag sa inyo nga toga. Tanan nyo gina, kay bawal ran. Or else karon kami ang mamunuhan. Kami. Next, ang inyong toga, so kada tikam ninyo, nagagawa yung legs. Nakakatatikang mo kayo marampay kung halin dito sa punta, masaka ka sa babaw stage, isa-isa to receive your diploma. Therefore, may diploma jacket kita manan, papisan pa dyan sa Roman. So because of that, gatatikang mo, nagagawa mo legs. Do not wear your above the knee, below the poo. Nga bayo. Tanan nyo ha? Above the knee, below the poo. Why? Kung amo kinakabagat, kadatikang nyo, nagasaka-saka inyong palda. Tapos lagi panaw nyo, kunwari. Di maya kita sa presidente, di ba? Maya kita sa presidente. So, kinanglan, knee length, hanggang tuhod. Kung below the knee, okay lang, midi pwede man. Basta, again, hindi lang maglapaw sa inyo nga toga. Okay, next. Black shoes with official cap and gown. So, black shoes, may takon. Because, ang atin nga toga, therefore, dapat ang sapatos ninyo, may heels gid siya. Why man ako naghambal nga steel heels gid or stiletto or cigarette heel. Kaya kung hindi timo ka magbitbit, hiway timo na anad, nung subon man nagapanaw timo, ginaguyod mo sapatos. Ang sipatos na ginaguyod na, sige, nagulong mo kayo sayod man, di ba? Kinanglan makarampa ka tinad sa stage. So, maskin Cuban lang, daw square ba na tapakan, at least 2 inches, okay lang na. Kaya kung mag 1 inch lang kita maka-flat, hindi manamit, pero ka ikaw magpanaw, nga tapan, hindi mo sapatos. Okay? Dibatin ko, ito. If possible, serado, gintanan. Okay? Closed shoes, kita panawag. So, sa inyo, kay kasaka ka mo sa babaw stage, dibatin ko, closed shoes. Kag black. Mang pwede hining-hining, sure. Itam ng pana. Stockings pwede tone. Kag it should be, nga nagavary, depende sa skin tone man ninyo. Okay, ano pagid? Ang ginikanan, we will be giving you a chance to be with us sa graduation ceremony. Pero isa lang ka-parent ang allowed nyo magsilid, kaya hindi kita pwede maginatak sa covered gym. Source sa covered gym, dito lang ang parents allowed nga magpungko because ang inyong kabataan will occupy the seats sa center.
Kung kaagi ka mo pag-graduate kay inyo bata, kauna di dyan sa convention hall natin, wala gigani gasalid ang parents, di ba no? Sa sagwa lang ikaw, ikutagid kita. Pero talaga medyo lapad-lapad gamay ang covered court or covered gym kabanwa, pwede sa risers. Pero please, could you please wear a little bit formal? Di lang mag-shorts, pwede ka slacks, kayinsa, may mga bisita kita manan, solemn ang ating okasyon sa graduation. So, liyog lang ko ha. So, kag isa-isa lang. Kag kung pwede, kung may mga bata, mga gagmay, especially mga babies, kag mga gadlagan-lagan ng kabataan, hindi lang pagpasidla sa silid ka gym. Kaya kung kaisa, ga-program, may nagahibi, may nagapyangak, may kita sa ating bisita, kay solemn ang graduation. Kung may mga kabataan nga gusto mag-attend kay inyong graduation, pwede man sa sagwa na sa Palagaw-Lagawa, sa plaza, papanganay ito sa Children's Park, para pagkatapos graduation, pwede ka pa picture. Pwede gid. Pero during the solemn program, during the activities, palihog, hindi lang. Okay? So, kabay pa naintindihan nyo man siguro aman nga ginapangabay ka ninyo. Next, ang intensity ka ubra, ang workload, wala. Usually man hindi kita allowed nga maksibugal ka mo kay inyong cellphone nga nagparapit sa tanga para magsaka ang atin nga mga graduates. So siguro dara lang gid extra nga kwarta kay ang ginapangabay permi ka atin nga official photographer before ka mo mag-decide nga magpa-picture nagabayad ka mo ay kananda kag ginatawag ako gali si Dara, representative sa may canteen. Mamangkot lang ko tani kung willing ka mo, preparahan ta ka mo some food sa may after ng baccalaureate mass, then sa may graduation. Mga parents, ay ka mo, gitya laban-laban, makasabat kay siyempre, preparahan tamang ka mo kag ang mga students. Ang sa willing bala, pwede ma-raise na lang kamukahan kay tawaan tamang kamugyapon sa mga menus kung pila ang budget. Kaya ang amon tamang plano sa may food preparation dito sa may gym is matao kami kang 4 ka dispenser kag ma-free flow kami ka tubig. Hindi na kamong kabala ka magbakal-bakal ka tubig. Para at least siyempre kay init daan kaya madaging prepare lang dito. So, amo na lang ginahalat naman kung kamo, as ang mga students, kasi syempre alas 2 ma-start, kag ma-end kita base mga 6 na laban-laban, mag-utong gila mga estudyante. Kaya ang ginapangayon ko lang, kung sino willing daan, kaya kinanglan kita na majority, kita nga makaano mo, kung hindi ka mo, take away kita ti pamahaw. Kung sino gusto, pwede raise hands ka mo, kung sino after mass. So may after mass, please raise your hands kung sino gustong mapapamahaw sa parents and Raise ka na. boleh gak isip? Ay, kaya pala yung isip ka. Ang bisa ba? Diyan basic sa may role. Bilang na Kaya, klarohon ko ha. Ang ginapresent ni Ma'am Dara, kung gusto ninyo nga mag-snacks sa aga after the baccalaureate mass, mag-prepare siya nga budget nga 50 pesos per head. So kung nanay ra o kung ginikanan kag bata is 100 pesos. Sa hapon, pag-abot ninyo sa hapon, nakakaan naman kamo, di ba? So
So natural ang problema after. Kaya usually, kung alas 2 ma-start program natin, kung 300, hello, nalipat ko. Siyempre nga natin nga head count man. Though 300, ma'am, pero gani ma'am, ay circle pati ang 2020 kag 2021, 300, pero gani kinaisip ta, nalipat ko. Ma'am, lagutan ako sa blow ko ma'am nga papirmate nga number of graduates ha, times 2 raw with the parents sa aga. So therefore, kung 362 ka mo times 2, meaning 100 pesos lang inyo ipiparar. Snacks ra sa aga after the baccalaureate mass. Sa hapon, amo managyapon karaka, unless masabat ka mo nga kabataan nyo ng pamahawan nyo. So kung kabataan yung pamahawan nyo, kung included ka mo, that is after the graduation rites pa ang kananay. So kung madalagan sa 3 ka oras kag tengasyon, kung mag-start kita 2, 3, 4, 5, matapos kita almost 6 o'clock. Okay? So kung feeling ninyo sa 6 o'clock, ma'am, nagpa-reserve na kanto sa ARMS, wow, di ba ganon? Sa Bistro 88, sa Andox, o kung sa Lawrence Refreshment. Kag hindi, why man di problema. Ang analan ni Ma'am Darat lang nga gina-present is, kung willing ka mo nga ginikanan. Kag kung 20 o kung 50 lang ang automatically, why kita di baydan, kay tangad nga dapat majority ang magsugod nga may snacks ka mo o kung wala di snacks. 3 pesos per head, that is 100 pesos. Sige, bayo, pero 5 sige lang, kami man puti man ang hirap. Pag wadi puti, o sige, pwede matabunan. Sa inyong yearbook. So, sir, may nga agas tanan. Ang ating galing nga concern is pati sa yearbook. No? Iklaroon ko lang nga ang yearbook is hindi compulsory sa mga graduating class. Okay? Actually, kang school year 2019-2020, ang yearbook gin-try sa administration i-include sa free tuition. Diba? Ang atan nga estudyante talado ay ti ginabaydan nga tuition, kag ay ti ginabaydan nga miscellaneous. No? Way ka mo bali ti ginabaydan, pero hindi dyan libre. Meaning, ang eskwelahan nagabaton kabayad, pero hindi halin sa parents, kundi halin sa gobyerno. So, ang kakatabo, ginabaydan ka gobyerno ang inyong tuition, kag ang inyong miscellaneous. No, bali scholar kamutanan ka gobyerno. Okay? So, kang year 2019-2020, during pag-submit naman ka billing, no, kay ang eskwelahan bali ang nagapanukot dito mo, ginasubmit naman na ang kumpira ang tuition katanang estudyante, pira ang baraydan tanan sa medical and dental, sa ID, sa miscellaneous fees, ginasukot naman kadya ang CHED. So, during that time, gin-try naman sukot ang yearbook. Gin-include naman sa billing. Pero pagbayad, nananda, waay mandara ang yearbook. Included ang graduation fee. So, that is why kita nagapaamot para sa decoration, para sa graston, sa ceremony. No? Why kita nagapaamot rin? Kay may ginabaton kita nga graduation fee. No, ang graduation fee gastuhon dia para sa graduation program kag sa ceremony. So di dyan na bulan ang mga bayad sa decoration, sa venue, no, basta parte sa program. Pero hindi siyempre madara ang sa snacks, no? Kay personal balita na ang snacks kag ang food. Okay? So natabo, ginbaydan kami ka gobyerno sa graduation fee, pero waay madara ang yearbook. Kay ang understand is
ang yearbook ana tanan ka graduates. Mga estudyante nga nag-graduate rin. Ang ibaydan landa, ang pwede lang daw ma-charge sa government ang baraydan nga ana ka estudyante pa lang. No, that is why dara ang tuition fee, ang miscellaneous fees, ang graduation fee kay during the graduation hindi pa kamo graduate, mag-graduate kamo kung magambala ng atin nga president nga I confirm you graduates. Amo pa lang rang time nga graduate kamo rin. Pero samtang gamarcha pa lang kamo pasilid, why para? No, graduating pa lang kamo. So covered pa diya ka free higher ed. No? So amo lang stand ka atin nga government. Hindi included ang yearbook kay ana tanan ka graduates rin. Okay? Actually, sa main campus kini ng during sa mga previous years, may mga naka-assign kita na faculty nga nagabuli preparar ka yearbook. So nakita dyan ni Sir Muyong atong president nga kung faculty ka gani, hindi ka pwede mag-travel kung may Paliw ko isip di dyan, kadto ka mo di dyan, itanaan yung area para mag-isip kita. Pero ang desisyon di dyan kaninyo, kay kamo mabayad mo. Ang student na rin, ay mo na nakabarayad na. Ay may parent kita dyan na ay ang estudyante na. Kung sino ang gusto nga magka-yearbook ang batch 2022 Palihog Bayaw ang 5. Officers Palihog ko. Isa lang kalima, hindi pwede dalawa, isa lang. Ship is 186. No, kung tanawan natin, majority naman, sobra naman kita sa tanga o 270. So, ang mga graduating class dyan, may kasarang magpangita kayo ng barayad, no? Umpisahan nyo rin para nga mag-create ka mo ka isa ka committee, tapos mangita kita ka ma-assign ng mga faculty ka ninyo magbulig ug mag-supervise, no? Kinahanglan gid natin mag-open account, total daw nag-open ang bangko, no? So ma-open kita ka bank account di dyan para kung ano man ang masukot kada hapon i-deposito gid sa bangko, no? Para may records kita ka ginasukot niya kwarta, kag safe ang atin nga kwarta kay sa bangko, no? Then I know may mga graduation picture kamo rin, di ba? No? So i-require ang committee ng Jabala magtipon. So ma-decide kamo dayon kung ano nga data ang gusto nyo ibutang sa inyong yearbook. Usually nagabutang kita kay inyo nga full nga pangalan. Ang iba ganit may ayo, no? Tapos, address. Ang address is your permanent address. Kung taga-diin ka mugid. No, kung nag-starling ka o sa tiyak mo dyan sa Banwa, ang gamitan ng address is kung sa diin mo nag-start na sa una. No, kung taga-Mindanao, natin yung Mindanao, kita na ibutang mo na. Okay? Tapos, ibutang mo ang proud, ang pangalan kayo mo nga proud. So, magbutang na kita. So, 2020 and 2021 na graduates. But the alumni of ISAT-U is nag-conduct sang tracer study. So, ang tracer study nga ni, amo ni siya ang nag-trace, no? Sa kung ano na bala ang status sa mga graduates sa aton na school. So, ako na ang nag-facilitate. So, I would like to inform kung may mga kilala ka mo nga 2020 or putang 2017 up to 2021 na graduates, no? Kung may kilala ka mo, may ara kita tracing form nga need i-fill upan.
So, pwede nyo ko makontact. I'm requiring you to have a group chat, no? Or GC para sa tanan nga students. Para later on, after 2 years, no? Nga makagraduate na kamo, makangita na kamo ubra, then dira ko lang isend ang aton nga form for tracing study or tracer study kag i-fill upan nyo. And that is a requirement for the alumni, no? Kaya after graduation, of course, hindi na kamo student, but you are alumni of ISAQ Leon Campus. So, amo lang na ang i-remind pwede tanik before kita mag-marcha is makakreate na kita sa group chat nga aratanan, no? Aratanan nga mga students for this batch. Para hapos lang kamo sendan sa aton nga form. Okay lang? Okay lang, students? Okay, sige. Thank you so much. Amo naman to akong concern. Thank you, Ma'am Marika. So, at this point, no, hope no, na klaro ang mga ginpresentar sa aton ng mga committee, especially mga importante, no, nga matters regarding sa baccalaureate and also sa inyong graduation nga ceremony. So, at this point, ipasi, no, miyara sa inyo, may mga palamangkutanon pa nga wala ma-entertain kay na. Hello. Okay, good morning ma'am and sirs. Regarding sa concern about sa yearbook, Sir Quirino. Hindi na kami makakontak sa ibang kaninyo. Okay, laban-laban mangingita kita na kamo kadya ko bala mo. So, ang pagkontak kag ang pagsukot hindi sigurado bla. Kay naka-experience na kami. And also in addition, kaya ang na-discuss ng kaina is about the graduation and the baccalaureate mass. And the recognition, ma'am, hindi mo, wala kami question, ma'am, nga may award kami, nga batunon. So, naka-award. Academic pin worth 140 pesos isukton naman sa kabataan pagbalik daad sa ruman, kung pwede. Or until, Wednesday. Kay ibakal para dito sa Lapas. Meaning dito sa Lapas or sa Lapas Campus, ang atong academic pin. So therefore, si Ma'am Tadeya kagina nagtao ka natin ka office memo. So according to her, sukto natin ng 140 para sa academic pin. Then pagkatapos, tingban bakal pa dito. Kaya bidlay masagi balik-balik sa syudad ng quiz why man ti mapasyudad. So may I remind, kaya dyan talaga why kita choice no, kay pangitaan dito 140, kay required kita na ang inyong academic pin. So 140 starting tomorrow hasta sa Wednesday lang siguro para nga by first day tiaga pwede rin magpanaw sa syudad kag magpakal academic pin. Okay. Recognition program is scheduled on July 12 tihapon. Okay? So far, may committee makita di dyan. I-inform na siguro kamo, Sir John, na please no after sa katon na meeting, so please stay anay sa katon nga mga graduating students, no? There is aton nga cover gym kay may i-remind ng si ma'am or updates. So pwede ka makatamat no ang ginikanan after this, pero mas stay ang aton nga mga graduating class o 4th year graduating class. Sige. So, thank you no sa aton ng mga presenters sa pag-present sa class head no sa aton ng 4th year class advisor. So, we have Sir Melcher Calaor to give his closing remarks. Sir? I would like to extend my gratitude sa ating mga nalanggang parents, sa ating mga ever-supportive parents dyan. Isang duro ating obra sa ating yung balay, yung biyaan din natin para lang natin kamo dyan meeting natin para sa ating yung kabataan. Kaya sa ating mga hardworking and determined students, hardworking ba kamo? Yes! Determined ba kamo? Yes! Okay, that is why you are here today. Kaya kung di ka mo hardworking and determined sa inyong kurso, why ka mo di dyan lahat, no? So, even though we experience so many problems, especially sa atin yung mga online class, sa atin yung mga ITL defense, pre-oral, hasta nga mag-final defense kita, ang iban ay pagani.
Tanggalan ko lang karo. Ako lang kita siguro ang ating concern ka lang. So, lahat din ang question aray today. Oops, why not magi boys? Ulit yun ni. Paano lang po ito para ito harap at Good luck sa every sa